Ito yung ating na-harvest. Marami siya, in fairness. Tapos, etong aking namunga na yung aking ano ha. Ayan, na-harvest ko na rin yung aking okra. Ako lang naman kumakain yan. Ayan, kaya yung okra ko, tatlong puno. Kasi ako lang kumakain ng okra. So, na-harvest ko. Yung isa, naputol ko siya. Tapos, parang nasira na ata siya. So, meron pa akong i-harvest doon. Medyo maliliit pa yun kaya hindi ko muna kinuha. So, eto. Ayan. Ilalagay ko lang to sa ibabaw ng kanin pag naano na. So, ayan. Tapos, eto nilagay ko dito sa ibabaw na kasi para mabilis kong makuha at saka pagsabit mabilis na rin. And nagugustuhan ko na talaga yung mga ganyan, yung mga silver na pang ng luto, kagaya noon, silver din. So, mabuti siya nandyan siya para mabilis ko lang makita kasi yan lagi yung ginagamit ko. So, ayan. So, lutuin ko muna, guys. Na kayo? Ligaw na kayo? Asa? Ma! Mama! Ika. Ma! Mama! Ma! Guys, yung ating mga pananim. Yung kamatis. Ito yung kamatis. Ayan. Ito yung harvest na okra. Ayan doon. Ito yung mga hindi pa tumubo dito. Ayan. Plano ko dito mga flowers ang dito. So, eto papalitan pa namin ng screen kasi nilagyan lang namin temporary. Ayan guys, magluluto muna tayo, tayo ng lunch. Hi pa. Plastic. Makuwasan na din, mami. Butan lang sa... Yung minarinate ni Papa guys. Ayan. Minarinate tapos kagabi yan pa no? Minarinate niya kahapon. Para pang sa Sunday. Ang sarap tingnan ng aking doon ng aking mga kamatis. Doon. Sarap niyang tingnan. It's built for listening with the hottest songs and albums, and of course, all of your old favorites. Download the YouTube Music app today. Bali. Premium on us. Bali, oh, look at the picture, oh. Yeah. Good job. Umulot tayo. Ish. Magkalas. Antan na. Ears, eyes. Eye, nose. Pagpanit lang lagi. Hello guys, good morning. So, ayaw lagi. Pagpanit lang, paniti lang, Tinigor paminaw. lang siya. Dili pwede. Kay gagmayo ni mama. So, ayun, good morning guys. So, today is actually Wednesday. Today is Wednesday. Ayun. Tapos, kanina kasi nabisi ako mag-ano sa mga halaman. Yung transfer ko yung mga flowers. And then, naglabas si Papa. And nag-print ako ng mga waybills kasi kailangan namin i-pack ngayon yan para ano. And gumagawa kami ngayon ng anong ginagawa natin? Salad na puro saging. So, siya yung nagbabalat ng mga saging dahil favorite niya to. So, medyo konti lang yung saging natin ngayon kasi medyo mahal yung saging dito. Tapos ang liliit pa. So, ayan. Siya yung nagbabalat.
And then, yan, konting-konti lang talaga. Kasi, meron tayong evap dyan. Meat po! Ito, evap. Tapos yung table runner natin, natin nilabhan. So, ayan. Careful nga, dili makuan. Nilagay na ni Hagrid yung milk. Yan naman yung gusto niya, yung lagi siyang nag sa kusina. Excited siya lagi dyan. I-mix, anak. Ano, anak? Mix. Okay. Go. Ha? Ang unsa? Saya. Kung ornamental ba speakers siya? Ay, siya rin na. Wala rin. Imo rin gingnan. Ha? Oh, the peanuts. Peanuts, anak. Ayan. The peanuts. I love the peanuts. Yan, gunting. Silas! Hmm? Gunting. Ay, ayun na lang i-mix. Ayan. Balo. Cheese Ikaw, tayo. balo. Lagi na daan save kami. Okay. I-scissor na. Ayun, ana. I-scissor diretso. Scissor diretso. Oh. Sarap, maraming peanuts. Dire, oh. Dire na ko. I will teach you how. Here. Oh, cut. Ayo, dia. Very good. Okay. Next. Mix tayo. So, later na. Oh. Yeah. Favorite ko kasi guys yung maraming ganito, mani. Ay, Lord. Lord Tabang. Lord habang. So, ayan. Actually, ako talaga yung mahilig og mani na lang sila. Yung maglagay-lagay ng mga ganito. Kasi marami, gusto ko kasi yung medyo may crunchy. Crunchy. Ayan, medyo konti nga lang, no? Tapos lalagyan daw niya ng cheese. O, diba? Ang dami niyang gustong ilagay. Pero, tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Tingnan nyo, hindi nalagay ni Papa siya, Ano ba yan? May cheese? Gusto niya daw may cheese. Cheesy. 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 Ito yung mangyayari guys pag hindi nilagay sa plastic. Ayan, tumigas yung ibabaw. Kailangan nakalagay sa plastic. Mama. Gusto talaga niya siya eh. So, eto na siya guys. Yung ating, masarap siya in fairness. Masarap pala merong cheese. Ayan, idea ni Hagrid na lagyan ng cheese. Nalagyan natin. And masarap siya in fairness. So, kain tayo guys. Ano na to? Nakakabusog kasi ito eh. Ayan. Sarap. Lagay tayo sa mga baso. Ayan. Kusa og mga spoon na. Spoon. Ba? Ay, sa. Ano gani? Busa. Saan? Mayroon kang saging. Basing malingkod ka sa mga bangko mo, igagbuang. Ano yung mama? Ano ka pala? Eh? Kumulong ka pala. Yummers. Ito na sabaw.